Guys, Winwin Kapanalo po nagbabalik. Alright guys, sa video na ito ay samahan nyo po ako guys na magpapawis o magbike guys dito po sa daan na gustong puntahan ng karamihan guys. Dito lamang po ito sa mga Tarang Pangasinan, walang iba kundi ang Daang Kalikasan. Alright. Dito po ako ngayon sa Daang Kalikasan guys, kasama ko si Hagay guys. So yan o. Ayun, dahil matagal kong hindi nagamit si Hagay guys, kaya ngayon napag-isipan ko na gamitin siya at magpapawis dito po sa Daang Kalikasan guys. Kaya nandito po ako ngayon sa Daang Kalikasan guys. Pero hindi na ako pupunta doon sa taas kasi bawal pa yung kwan doon umakyat. Hanggang dito na lamang po ako sa may bungad. Pero malayo-layo na din po ito guys. At nandito din po yung Agkapita guys. Maraming tao po ngayon dito dahil Sunday ngayon. Ayan, maraming pupunta dito guys. Papawis lang guys. Kasama ko si Hagay. Yan o. Yan si Hagay guys. Right. Maraming nagbabike din dito guys. So, ayun guys. Alright. Tara guys, magbike po tayo. Ayan, dito po ito sa Daang Kalikasan guys. Wala po akong magbibideo guys, kaya ganito lamang po yung gagawin ko guys. So yun guys, dito po ito sa Daang Kalikasan. Yan guys, so magbike lang tayo, tapos yung isang kamay natin nakahawak po sa camera guys. Yun, ganda po ng tanawin dito guys. Ito po yung Daang Kalikasan guys. Oh, maraming pupunta din dito na mga tao. Lalo ngayon guys, dahil Sunday ngayon, hapon. Marami pong nagpupunta dito guys. Dahil maganda po yung tanawin dito at malamig po yung hangin po dito guys. Kasama natin ngayon guys si Hagay, yung bisikleta ko. Tingnan nyo guys, Daang Kalikasan. So hindi na natin pupuntahan yung pinakataas guys dahil nakasarado pa yun. So ganito lang guys, papawis po tayo. Alright, dito lamang po ito sa Daang Kalikasan guys. Alright, napakaganda po dito guys. Hanggang dito na lamang po yung munting video na ito guys. Dito lamang po ito sa Daang Kalikasan. Maraming pong salamat sa inyo pong panonood. Hanggang sa muli, God bless po. Paalam.